yaman. Baligtarin natin yung issue natin. Yung jewelry nga lang, jewelry pa lang, mga kababayan, ni Imelda, 704 million. 700 pesos. Jewelry pa lang yun. Yung naiwan lang yun ni Imelda sa Palasyo Malacanang nang patalsikin yung mga Marcoses na mga salot dito sa ating bansa sa panguna ng salot na kardinal ng objective agawin yung wealth of the nations, kontrolin ang yaman ng mundo, the wealth of the nations, the wealth of Marcos is part of the wealth of the nation. Paano hindi maging pinakang mayaman ng aming bansa? Ang layo ninyo dyan sa Canada, you, Trudeau of Canada. You have a vast country. Ano yung Canada? Hindi mo man matirhan lahat yung territory ninyo. You cannot stay there. Why? Nakabalot sa yelo. But this country, the land of fear, a tropical country. Templado ang climate namin dito. Hindi naman masyadong mainit tulad ng Saudi Arabia, in Africa, hindi naman masyado malamig. Pwede kaming gumala dito kahit anong oras. Hindi namin kailangan gumamit ng pala. Shovel. There's no need for us to use shovel para alisin yung yelo. You see? And mga kababayan, for your information, dito na tayo sa Marcos Jewelry. For your information, itong jewelry po ni Marcos, huwag ninyong paniwalaan na ninakaw ito ni Imelda. Walang ninanakaw ang pamilya Marcos at si Imelda. Yung kaya nga ito tanong natin. Kung ninakaw ito ni Imelda, saan niya ito ninakaw? Sa inyo? Kayo mga dilawan, kayo ba yung may-ari nito? Hindi ninyo inalam? Kung bakit mayroong ganong yaman, jewelry pa lang ito. Wala pa yung gold. Di ninyo inalam kung bakit mayroon siyang ganon kadaming yaman. Basta't nilabel na lang yung hidden wealth, ill-gotten, mga tarantado. Karamihan dito, mga kababayan, binili mismo ni Imelda. Kasi si Imelda po, marunong. Marunong kung saan ilalagay yung pera niya. Nilagay niya sa jewelry. Kasi, sabi ni Imelda, gusto ko niya yung sigurado. And even Marcos, saan siya nag-invest? Hindi po sa stock sila nag-invest. Nag-invest sila in gold. Kasi ang gold po, hindi nagde-depreciate. It is a precious metal. Mga kababayan, that is the real dollar with intrinsic value in gold. Mga kababayan, yan po ang basis ng tawag dito, ng pagninegosyo sa buong mundo since time immemorial. Gold na po. Kahit yung mga neighboring nations in kingdoms natin, noong panahon ng Pilipinas, ang pangalan Ophir, we transact business in gold.
you search the history. Hindi yung history ng mga dilaw. Basahin ninyo ang history, mga kababayan. We transact, we do business, we traded using gold. Kasi po, itong ating bansa, this is the mountains of gold. Nandito yung pinakamaraming stocks ng ginto. Binasa ko na sa inyo kung dito nga sa Bicol region, billions of tons of gold under the earth. Kaya ayaw tayong bitawan itong mga dayong ito. Ngayon, yung balita tungkol sa Marcos jewelry ni Imelda Marcos, mga kababayan, ito po yung balita. Ipakita ko muna sa inyo. Courtesy of ABS. Iramin ko muna po, madali lang naman. President Duterte in Tokyo has finally given the green light to auction off for public benefit the 704.8 million pesos worth of jewelry belonging once to former First Lady Imelda Marcos. Sabi ni Presidente kagabi, gusto niya na makinabang ang taong bayan doon sa mga jewelries. So tinanong ko siya, are you going to give your go signal to sell? Yes. Sabi niya, basta kailangan makarating sa taong bayan yung sale, yung process. The former First Lady was known to buy opulent jewelry from some of the world's best jewelers like Harry Winston, Bulgari, and Cartier. The pieces up for auction belong to the Hawaii collection seized from the Marcoses when they landed in Hawaii upon their ouster in 1986. It is said to be the most valuable and most dazzling of the three Marcos jewelry collections. Auction house Christie's once said the collection was fit for royalty. The two others are the Romel Yotes collection seized from a friend of Marcos and the Malacanang collection recovered after the Marcoses fled the palace. The PCGG had been waiting for President Duterte's go signal to sell the Marcos jewelry since last year. Panelo said that it would depend on President Duterte when he will sign the order for the auction. The Commission on Audit in 2018 had asked President Duterte to approve the proposal to publicly auction Marcos's jewelry collections. Pia Gutierrez, ABS-CBN News. O gayon, bakit inapprove ito, mga kababayan ng ating Pangulo? Siguro wala pa tayong naririnig until now, and possibly in the coming days or today, baka may reaction na ipapaabot sa atin yung mga Marcos, especially Mrs. Marcos. But to me, to my mind, mga kababayan, hindi naman ito sasabihin ng ating Pangulo. In that interview, hindi niya sasabihin na okay. Kung hindi okay, mga kababayan, yung may-ari nito. Anyway, magkakaibigan po yung Familia Duterte at Marcos. To my mind, baka nag-usap na po sila because all this wealth ay para naman talaga po sa atin. Ibibigay naman talaga po ito sa mga mamamayang Pilipino. Kaya lang, kaya sabi ko sa inyo, huwag nating hayaang makabalik sila. Itong mga dilawan, sila mismo po yung humaharang para itong yaman na to. Ang classification po nito, na yaman na to, mga kababayan, wealth of the nations. That declaration galing mismo kay Mrs. Marcos as she appeared before the Senate. Mga kababayan, I think that was in 1995. Basta panahon ni Flavier. Nandun si Flavier eh. Nag-appear, mga kababayan, si Mrs. Marcos. Hinarang ni Pimentel, yung matandang Pimentel. Sabi ni Mrs. Marcos, I came here, anya, to ask your help so that we can now implement the last will of my husband, Ferdinand Marcos.
Iniba, mga kababayan, nag-object si Nag-object si Pimentel. Sabi ko sa inyo, inanalo pa yung anak. Dilaw po yun. Huwag na nating paulitin ang mga taong ito. Ang pamilya Pimentel po, dilaw. At may alam sila dito sa Marcos wealth na to. At kasapakat sila, mga kababayan, ng mga dilaw, accusing Marcos na nagnakaw. Wala pong ninanakaw sa inyo. Bakit? Saan galing itong jewelry ito? Sa inyo? Galing ba to sa Bangko Sentral? Or sa Treasury? Bakit nagkaroon si Mrs. Marcos ng ganon? Ang karamihan yan, binili niya. Personal, from her fund. Pangalawa, galing sa mga regalo sa kanya ng mga leaders ng mundo. Kasama doon si Libyan leader Muammar Gaddafi. Hindi yun lingid, mga kababayan, sa atin. Kaya lang, most of us, nalason yung isipan ng mga dilawan na media. Pag Marcos jewelry, Marcos wealth, nakaw palagi. Sabi ko sa inyo, pinagluloko po tayo. Ito, pakita ko po sa inyo. Dali lang. Basahin ko. Sabi yan ni Marcos, that's a quotation from the mouth, mga kababayan mismo, ni dating Pangulong Marcos. Ano sabi niya? My earthly goods have been placed in the custody and for the disposition of the Marcos Foundation dedicated to the welfare of the Filipino people. Kanino the welfare? Dedicated to the welfare of the Filipino people. Kaya sabi ng ating Pangulo, mga kababayan, okay yan. Okay. I-auction na yan. Pero yung fund, proceeds niyan, lahat gagamitin para sa bayan, para sa mga tao. O di, wow. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, to my mind, nag-usap na sila. And this is just a small portion of the wealth, mga kababayan, ni Marcos. Wala pa nga, hindi pa nga kasama yung paintings. Billion din po ang halaga ng paintings. Nasa kanila pa rin. Yung PCGG po, sabi ko sa inyo, yung PCGG, instrument po sila ng mga international bankers, the elite controlling the economy of the world, na yun ang nang-agaw, mga kababayan, sa yaman ng mga Marcos, gamit si Cardinal Sin dito sa Pilipinas. Kaya si Marcos po, pinakidnap. The reason for EDSA 1 na pinaniwala tayo because of the excesses, abuses, martial law ni Marcos, pinaniwala tayo. Hindi po yun ang totoong kwento. Kaya sabi ko sa inyo, the history of this country, the land of affair must be revised. Galit yung mga dilaw. Ang tawag sa mga taong gusto i-revise ang history, revisionist. No to revisionism. Huwag tayo nagpapaniwala sa kanila. Ayaw nila, mga kababayan, na malaman ng mga kabataan, maituro in schools ang totoong history ng ating bansa para kontrolado nila ang wealth ng mga Marcoses. Thanks be to God, mga kababayan, na iluklok ng mga mamamayang Filipino. It's God's will. We have President Duterte and a friend of the Marcoses. Kaya nga po nangampanya mismo si President Digong kay Amy Marcos. Kasi si Amy po, Amy Solution.
Paano hindi may solusyon po? Gawin nating susunod na Pangulo. May solusyon sila kasi yung Marshall Plan, in place na po yun. I-implement na lang yung Marshall Program, Marshall Plan. Kompleto yon through the Marcos Foundation. You see? This wealth is just a fraction, a small fraction of the bulk of the wealth of the nations placed in custody, mga kababayan, by Ferdinand Marcos. There are millions of tons of gold, mga kababayan, na ngayon on hold pa. And I think baka with this news, yun na po ang susunod po. And this is now the beginning for the rising of the land of Ophir. Arise, Ophirians. Arise, Maharlikans. Ito na po ang simula ng pagbangon ng ekonomiya ng Pilipinas, the land of Ophir. Panoorin po ninyo ang sinabi ni Karen Hodes. Many times ko na itong i-play, pero ulitin natin ngayon kasi konektado po ito dito sa jewelry. The World Bank and its sister organization, the International Monetary Fund, are very special organizations. They are sitting on top of the world's wealth, which was put into a secret account, and it has more gold than anybody knows about. And it is cloaked in secrecy. The bankers do not own that money. It's held in benefit for humanity. Sino may control ng Marcos Gold? The bankers. They hold it in secrecy. Ginawa tayo ng mga gonggong na third world country habang sila first world. America and European nations and even China. Alam ba ninyo na kahit yung gold reserve ng China galing sa atin? Sino itong babaeng ito? Ito. Karen Hodes, mga kababayan, is the former World Bank legal counsel serving the World Bank for 21 years. Insider po siya. Insider siya. Alam niya ang kwento. Even kung sino ang isa sa mga pillars ng World Bank and IMF. Hindi kayo maniniwala, mga kababayan, kung ikwento ko sa inyo. Ang pasimono po ng IMF, si Marcos mismo. Kaya lang yung mga ganid, the crocodiles of the world, the bankers, inagaw sa kanya. Yung binuo niya, mga kababayan, na institusyon na ang misyon, mga kababayan, ay para yung mga mahihirap na bansa may uutangan. Parang cooperative ito. Ano yung cooperative na nagpapauta? Credit cooperative. Gumawa si Marcos ng isang credit cooperative sa pangalan na IMF, using the gold in his possession as reserve. Ganon tayo niloko nila, mga kababayan. Maniwala kayo sa hindi. Ito ang revelation na halos hindi pinapansin ng tao by the mainstream media, abroad at dito, kasi ang mga funders ng mainstream media, mga bangkero ng mundo,
Kaya sila mga kababayan, hindi pinapatulan ang kwentong ito. Kasi, pag pinatulan nila, ay paano niya tayo? Yung pera pala na niyang ginagamit natin sa operations natin, galing dyan. Hindi atin, kundi sa Pilipinas. Diba? Alam niya talagang ginawa sa atin. Ginawa tayo bobo. Pero panahon na, mga kababayan, para malaman ito ng mga mamamayan sa buong mundo. World Bank